Isus Maria Josep, Paday. masendo ang hali na inimpadi yung Pagkaling takalanggan paday, tabhanutang taka. Oh! Anong pala eh? Ay pare, Garubuyungon ka. Anong problema mo may na naman? problema ko naman sa sarong padilin ko. Tabong ka na naman nag-inangom. Termina nga ni pare, walaw na nga ni ako panikinom mo niyan. Natay taon na, bako ka man para inom mo. Dati, Dati nga na eh. anagom ko kaya ko niyan. Piniday ni pade. Iyan siya na pade. Bata pigiling ko siya, gumuto naman ko pade. Kaya, Pade, baka madara pa sa pakiuro nindo. Kulit pade. Pag nailing mo si pade mo, saan nga at ano mo ulit pade? Urawang mo niyang buyong-buyong ka na. andagan ko pade, sumisikip-sikip. Tumitibok-tibok? Dahil nagtibok ka na, tanahali ng pagkamot ko sa agumkungan. Ama ka puminatol pa sa padiyong ko ba? Ay, Very close kami ni pade. Oh. Kamurumulbulan ko sa baso, burubanggi kang panahon. Ang problema nga ni pade, kung napabayaan mo na, What? Napabayaan sa napabayaan mo na si Agumo, kaya naasikaso ni pade. Dahil kung alitig taningan siya, agaw. Oh, iyan. Dapat may regalo sa trabaho. Advice mo na sana pade. Bala ka na kaya? Muna mo na padiyong ko man ni dahil magkibaman ki advice. Bala na daa. Di bala na ako. Lamang kimahaputan. Ay na daw arong digdini. May bising. Ay! Bossing! Oh, Wait a minute! Ay, nakapagpunta ka na, boss. Madali masana. Kumapot mo lang ako, pinit. Sa'yo na ito sa arong ni. May bising. bata rin kung may turo, ito may kapot ako. Ituro ko na sa mo, ya. Kung mawala ka, umuo ka, turo diretso. Siring arong ka ito. Ano ka na ko, ha? Thank you, boss. O, gibuon mo sana itong pinturo ko sa imo. Kung pasahin ito. Mawala. Matuo. Duro diretso. Gariba na intindihan ko. Pati ka mo, iba man. Daddy! Mabutong ka ba ganunoy? Hindi pa. May naka-istorya sa kuya digdi, oh. Dahil ka na naglaog. Hindi naman nga niyang ganaan lumawag. Nadek nga, kita na akong balon, daddy. Ay, marita nagtaram ka. Ang pigi-eskulahan mo nang unang balon. Mabaglay mo man ang ibong pasiring duman sa sentro. Deng balon, deng pamasahe. Tiyaga nga ni, no? Ang pagkataram, tiyaga. Tiyaga kisang bumaklay. Pirang kilometro ni o pabakakay. Diskarte! Diskarte man kidali. Mali kung ako may pakpak tayo layogong ko andyan. Iyo lamang, kung napagibo ko na so. Hindi, nakakabad trip ka talaga. Grabing aki niyo, ang pigi-eskulahan, puro balon. Pasahin daw ini siya. Pare! Ay, pare. Pasahin ka palita si butong ka. Dahil last filing na ba ngunyan pare? Madalagang kaya kung ngunyan. Madalagan ka pare. Iyo. Makandidato ka? Dahil, madalagan na ako. Tama ba yan ako kan bangka? Huyan dyan pala nakaparada. Ito, sus Mariusip pa de, panguna ko lamang, madalagan ka na, tamakandidato ka. Ito pala, mababayaan ka kang, sus Mariusip. Ay, sir. Wait po, pwede tabi magapot, sir? O pwede, ano tabi ito? Pwede takapot ang palingaon? Talantadong iniyo, muya mo ako sa'yo mo magsapaw. Para nga. Takot ka tampalingong. Para naghahapot nga di kung pwede. Makatampaling lamang.